So what's up guys, welcome back to my channel. Dugayan na nako, wala kay ngunaning welcome back to my channel. So karon nibalik na ko sa reaction video kay na may bagong gawas ang BTS. So guys, diri sad na ko ibutang ang video para dong tagtan-aw ninyo. Guys, kung bago pa ka sa akong channel, i-click ang subscribe button sa ubos. Basta sa ubos, then i-click na sad ang notification bell para ma-update ka sa mga videos nga akong i-upload. So mag-start na ta, wait lang. K-pop man, so dapat magkausap ta. So let's start na guys. BTS biya. Handa ko. Nakulbaan ko nga excited nga ambot. Start na siya day. Kasi babae Halsey?
Chincha gwapo ko sila. Wait lang kay si Jungkook. Mana? Nice. Pero na-curious ko kay abi na ko na ay part ang babae dito. Like, mukanta siya. Na siya iyang part ba? Nga iyaharang tingog. Kung ano di ay kanang sago lang yan tingog. Like, nagbuhat ko sa tingog sa babae. Ganan ko sa colorful nga background. Then, ang hair ni V, nice. Gwapo na kay si Jungkook. Karon manata guys, so I hope you like it. So guys, thanks for watching. So see you in my next video.